sana tayo, kaso umuulan, may tropical depression, tapos malakas din ang alon. Sir, pwede pong magtanong? Sir, may malapit po bang tourist spot dito na mapupuntahan ngayong umuulan? Ang Biliran kasi noon siya dahil dun sa tinatawag na Falls. Noon siya bilang sweetest water dito sa buong mundo. Tinatawag siya na yung falls na yun, tinatawag na Falls. Sa ngayon umuulan, di siya passable kasi gawa nung madulas yung dadaanan mo. So ang Biliran, composed ng mga tourist spot dito is more on beaches and falls. So ngayon, kahit na umuulan, maglilibot tayo dito sa Biliran Island. Titignan natin yung mga magagandang tourist spot habang umuulan. Tapos kasama natin si Kuya. Kuya, anong pangalan mo? Ranil? Si Kuya Ranil siyang magtutour sa atin ng buong araw habang umuulan. Salamat, Kuya! So mga 25 minutes tayo na nasa habal-habal papunta sa isang waterfalls. Pagkatapos ng ulan-ulan, may isa pa tayong waterfalls na pupuntahan ngayon habang umuulan. Ito yung mga rice na pwede ng Biliran. So eto na yung dead end ng kalye. Yan, literal na dead end. So ngayon papunta na tayo sa ulan-ulan waterfalls. So magti-trek tayo habang umuulan. So konting trekking tayo papunta sa ulan-ulan waterfalls. Dahan-dahan lang kasi madulas. Yun. So nakapag-trek din tayo habang umuulan. Dati kapag umakyat ako ng bundok, palaging umuulan. So gusto ko palagi umuulan kasi nga hindi mainit. Pero ang kalaban mo lang kapag ganitong soil, medyo madulas to kasi. So dahan-dahan. Nagpaan na si Kuya. Nakakamiss mag-trek habang umuulan. Maganda sana mag-drone dito, Kuya, no? Ay, mga pag walang ulan. So, naririnig na natin yung ulan-ulan waterfalls. So, eto na siya, yun no, nakikita ko na dito. Yun. So, medyo nakikita ko malinaw pa yung tubig, wala pang halong putik. So, konting trail lang to, warm up. Di ko na rin kayang mahababang trail kasi medyo nag-gain ako ng weight eh. So kung makikita nyo dun sa last post ko sa Sulu, matagal ko nang na-shoot yun, Basilan, mga 4 months ago. Medyo payat pa ako dun, kaso palaging kumakain. Kaya yun, medyo nag-gain ako ng weight ngayon. Para na akong buteteng naglalakad. O yan na yung waterfalls. Ang linis ng tubig kahit na umuulan. Ibig sabihin, wala pang masyadong madulas. Ano, mga tagal? Kali. Sabi mo. Madulas na sa baba. Wait, ba ba ng ano? Hindi kasi siya slip-proof tong Tapos mo? sapatos ko. Tulat mo eh. Siguro uupo na lang. Hawak ko na ka din. Sige. Hawak ka din sa hawak. Sige. Hawakan ako ni Kuya. Hanggang dito. Okay, Kuya, salamat. Nakaupo na lang ako. Madulas kasi. Okay ka lang, Kuya?
So kung makikita nyo, malinis na malinis yung tubig kahit na umuulan. So wala pa siguro mga illegal na aktibidades sa taas ng nito, kaya hindi pa nabubungkal yung lupa, yung loam soil na humahalo sa tubig kapag umuulan. Kaya makikita nyo, sobrang linis pa rin ng tubig dito sa waterfalls kahit umuulan, hindi siya murky. Diba sa mga ibang waterfalls, kapag umuulan, makikita nyo murky na yung tubig. Dito hindi. Makikita nyo, puting-puti pa rin, diba? Ang linaw-linaw pa rin ng tubig kahit na umuulan. So ibig sabihin, well preserved yung nature dito sa Biliran.